Op, op. Yeah. Sige. 1, 2, 3. Oo nga, no. Dito pala yung pintuan. Oo. Go! Pati ka dyan! Pati sila! Sige! 1, 2, 3, go! Dapat may music. So! Akin? Kasya kaya. Yes, ang sarang na Jaya! Tatagay kami ng pari to. Okay! Again! Oh, 1, 2, 3! So! Wow, wow! Wow! Na. Ay, agong ka? Hindi sila ba? Sige! Oh! Ipapasigil? Sige! Oh! Ito yung diretso mo! Ayaw kong duga. Duga, duga. Ay, duga! Hindi, sikat ah. Duga na? Tama na ba yan? Ganyan na? Ganyan natin ah. Tagayo! Tergante ini. Malag. May plat. Oh, may flat. Plywood, plywood. Plywood. Atras ko naman. Atras? Sige, sige. What? Ganyan na, tita. Alin? Ba't hindi nakasayad tong isa? Ilibol yan. Di parang siso. Tang ko to. Tignan mo, cooperative. Binito ko na yung pera ko. Bilangin mo. Dito. Iniipon ko yan para sa ilang baboy ba sa kasal mo. Yun. Taga saan ba yun? Pupunta kami ng Umingan sa Ay na, taga rito lang? binggit. Ay, binggit. Mag-aral na kayong magsayaw ng May baili din. May sayawan din doon. unlimited unlimited na baile. Baili. Sa birthday ni Gian, magbabaili kami. Sa June, pa-share kayo doon. June 2. Oo. Ano, sakto? Okay la. Thank you again. Thank you din. Pagka napita sa ulit yung mangga, balik na naman ako. Sige, basta maglista ka. Yung order ni Madam. Oo, dadalhin sa tabok siguro. Namang tama. Next week ba yun? Kasi 12.